Tinig nating lahat. Tinig, tinig ng, ng bayan. bayan. Tinig nang bayan dito lamang sa 105.7 Joy FM kasama si Kaloy Rosario. Tinig ng bayan. Tinig nang bayan. Mayong buntag mga katinig. Welcome lingatong programa ng Tinig ng Bayan. musta mga katinig adlaw nga uh, Lunes kita 22 na sa bulan na uh, sa Marso 2021 ako ang uh, partner na asikabo nga uh, Ponyo. Welcome ni atong uh, programa nga uh, Tinig ng Bayan Ubay-ubay ni atong uh, hisgutanan no. Atong uh, uh, tagsa-tagsaon mga katinig og pipilalang uh, pipila lang, uh, sa mga hisgutanan Hoy siya uh, Senador Bongo ni bisita diri sa probinsya sa Cotabato particular sa Kidapawan City og personal nga giabot niya ang gatong uh, hinabang no sa mga naapektuhan na, na ning uh, COVID mga katinig uh, tungod uh, kay uh, kahinumduman nga kung uh, diin uh, ang atuwa nga mga kaigsuna nga mga vendor diya sa mega market no nag uh, nanawagan sa city government nga luwag dan gamay ang ginapatuman nga mga health uh, protocols kay tungod dadaghang uh, wa na manulod sa mega market. Oga katuwa katini giluwagan, then uh, karon na uh, gihatlagan sila ga dugang hinabang, so at least, no? uh, adunay uh, nadawat ang uh, makatabang sa to mga vendor ang uh, gihimo ni uh, Senador Bongo uh, diri de City pero dunay mga politiko po nangadto unsa <laughs> ni sila ah, nagapaabot po og moral support o nagapahumot <laughs> hapit ng eleksyon hapit ng eleksyon <inaudible> ang politika oh Ora nagkuan. Ang politika mga katinig, uh, oy, nag asuna aso na diya sa may tulunan. Nakurat ang mga residente kagahapon sa ilang uh, pagmata. Ha? Ah, ngano nakurat man. Naghanag tarpulin, nag nagkalat. oy sa gilain-laing uh, dapit sa ilang lugar. Ah, niya nakasulat dito, duhara kaminsahe. Banwa o sarili? Hay! <laughs> Hintawo na ay sayo pang pamulitika. Gani ingon ni uh, Senador Bongo, ipadaplin sang politika. Serbisyo una ta. Ha? Ah? Palarbiso sa mo'y. Mo, Akaroon ah, ng andam na kay, siyempre, October mga katinig filing sa Certificate of Candidacy. Oo. Ang tao dili bobo. Kabalo na kung kinsay ilang dapat nga iboto. Ah, katong mga korap diha nga mga opisyal sa gobyerno, makulbaan mo. Alabi nag uh, endang yung termino niya, doon na mo i-endorse mga kandidato. Aw. Huh. Pero unsa ginahimun nila ron? Barangay-barangay, ligaw-ligaw sa mga barangay, pastilan ng tao noy. Eh. Fright na mga tao ronoy, oy. Ah, ng kwarta ihatag ninyo nya ang iboto katong ah, ilahang gustong nga ah, muling kod ah, nga mo'y magpadagan na ah, kay laliman ka kung mabiktima na ka sa palit ah, sa sa boto. At ah, 3 years. Magkamang ka sa kalisod kay tungod kurakot ang ah, inyong napiling ah, leader. Mo na ah, kinahanglan gyud mga katinig ah, maging ah, maging uh, mapag uh, mapanuri mapagmatyag ang isang uh, butante kay nga naman mga katinig daliman ka kung kurakot ang imuha nga uh, na butang di ang leader aw mag uh, maglisud maglisod jud ta oh gani uh, uh, sa kasamtangan bisan pag unsaog uh, paningkamot sa Duterte administration ang mapaggang uh, mapakgang kining corruption sa gobyerno Nagkalisod din taon uh, murabag ka na si presidente Duterte ang uh, epekto mga katinig uh, sa korupsyon sa tung gobyerno ang krisis sa ekonomiya uh, ang grabing kalisod mo na, na nasinati nato kay ngano Ah, uh, lalimang ka proyekto nga gigahinan og uh, billion bilyon bilyon uh, nya uh, pag-implement pila na lahang mabilin nya wa pa quality ang proyekto kay kay padong man sa bulsa a uh, mga politiko, uh, nakipag-alayon ng sa mga supplier sa mga kontraktor, guban pa. Mao resulta krisis mga katinig uh, kalisod sa panginabuhi. Gipatuman sa gobyerno karon kining National Anti-Poverty Commission no? Ang uh, mga proyekto uh, aron makatabang sa gobyerno ato kining hisgutan usa sa mga ginapatuman karon ang uh, kining Executive Order number no. 17 ni Pangulong Rodrigo Duterte ang nagresulta o usab sa pag-surrender uh, no sa daghang nga uh, mga nasa walhong grupo nga nibalik sa Sabakan na sa Balaod Pinakaulahin ni ini 13 no ka mga miyembro sa NPA diha sa mayam um, lang uh, Cotabato oh katong nila bang Sabado gipresenta og ni surrender sila no og gausab uh, sa pagcreate ni nga National Anti-Poverty Commission maka tinig atong siron kung unsa nang mga ginapatuman nga proyekto ni ini kay kainumduman na itong nga ng adlaw nga uh, Huwebes no gipatuman pod ang mga programa ilawom ni ini dito sa may barangay mabuhay sa President Rojas kung diin mismo nga siya uh, si uh, National Anti-Poverty Commission na uh, Sekretary Noel Filonco ang uh, niadto gyud na sa linya sa tong komunikasyon na uh, si Secretary Noel Filonco sir good morning si Loy Rosario sa tinig ng bayan sa Joy FM Kidapawan Ayong May buntag. Uh, oh, may buntag, sir. Kumusta po? Long time no see. Kita-kita ulit tayo. Kanya pang <laughs> dumadag call sa tahanan ng mga paninirahan dito na magtutulong ng mga alaga. Dakan kayi salamat sa higayan nagihatag nimo natong uh, programa. Ah, uh, katung ni adtuka sa President Rojas aron na ipaabot ang programa sa gobyerno ilawom dito sa Executive Order 17 ni Pangulong Rodrigo Duterte. So unsay plano karon? Uh, unsa na ang mga naabot nga programa o pagpatuman ni ini alang sa pagbag-o uh, sa panginabuyan sa tumang kaigsuonan? Ah, uh, daghang salamat lang sa inyo mga tana. ang akong um, pagadto adto di anak pag-anghat uh, ato, uh, pag, uh ang, um, Presidente President Rojas sa Bato. um, ang mao ang indication ko Kaderno Nancy A. Katamiko no? mm -hmm. na sa sa ka activity na sa barangay buhay sa so, President Rojas o kan ang atong ito na very active man lo sa uh, EO seventy kay una una ang tapsi ang unta uh, or secretariat of you kung know? sa so, cluster ni sa uh, NCS pa uh, LK. Mm -hmm. na asa ang ating constitution o oh, ang bangko ng no so ang top them you no know, ang uh, sectoral uh, unification capacity building empowerment and mobilization cluster sa EO17. Mm -hmm. kini um, e, uh, maayon e na yung na gihimo sa sa barangay na buhay kay uh, Omane ang katong pag-deliver good sa mga services no para sa atong mga katawhan ako asa uh, makita sa atong katawhan na uh, dun, dunay gobyerno no, para sa ilaha no na kung uh, sa kadugay na panahon kita gid nato na ang mga katauhan nangita king asa ang gobyerno kapan na uh, karon sa panahon ni presidente Rodrigo Duterte no yun niya gipalapit ang gobyerno sa atong katauhan so nakita na sa mga katauhan sa barangay Mabuhay, na active yun ang atong gobyerno para sa paghatag o mga serbisyo. So ako nalipay ko lo no dagang nagpasalamat gyud ko kay Governor Katamko sa iyang initiative nga mo-contribute ang provincial government sa kalambuan sa uh, atong mga katawhan diha sa probinsya sa Cotabato nga nagnandoy gyud ang mga pobre nga unta madungog makita og pakaduol uh, na no ang mga gobyerno o mga ahensya sa gobyerno para sa paghatag gyud og uh, basic services mm -hmm. sa atong probinsya so mao to no nga uh, wa ta nagi uh, duha-duha pa sa pag uh, accept sa invitation ni Governor Katangpo kay mao gina ang instruction ni presidente Rodrigo Duterte no kay ang atong presidente uh, ang iyang ginapatuman karon sa iyang gobyerno kining good governance no na asa uh, iyang resulting nga uh, um, ginahanglan kami nga mga government officials mo reach out gyud sa atong mga communities kato mga unserved o underserved nga mga komunidad nga kung asa uh, dugay na nga panahon na nagulat nani sila no, sa gobyerno mm -hmm. so that, uh, so dagang nalipay sa akong pagtanaw atong uh, ginahimok karon pa na pagbisita uh, visita, no uh, dili lang ni Loy no uh, one time uh, delivery of service service uh, delivery o basic services no kundi dapat uh, sustainable oga uh, doon na may upat ka elemento uloy no ang uh, good governance una kinahanglan ni pakita nato nga na, uh, na sincere ang atong gobyerno no sa pagi pugong o pag-eradicate aning natawag nato nga corruption nga imong gi no sa imong introduction ng tinoray gyud um ang poverty no ni worsen o nilala kay because of the corruption no uh, nga ang mga kwarta unta nga para gyud sa katawhan no wa gyud nina abot sa katawhan kay didto na butang sa bulsa sa tong mga government officials so mao na ang usa ka elemento uh, sa good governance no na no corruption and uh, The president is really serious on that. Pong uh, atong may nubman, you know. Uh, it's first time. Para sa ako, no mm -hmm. first time na kung nga nagbunog sa sa presidente nga gipangalanan yon ang mga pipila ka mga congressman nga allegedly, no involved in corruption sa DPWH, so gan uh, kita na ako ang katakos, ka takos, ka no sa atong presidente. no nga iag yung i-mention. Ah uh, ikaduha nga elemento, Loy, no, eh, kadtong sustained no nga delivery sa basic services. So dili lang yun sa one-time uh, big time na uh, activity tong himo, no. Ah mm -hmm. uh, so kinahanglan um, magpadayon, no. Even uh, wala pa nga mga officials diha, ang ubang mga ayo ipadayon eh, ang paghatag ng mga serbisyo sa atong katauhan no labi na sa atong mga maguuma no na siya ang pinaka number one na nagdisod yung na sektor karon sa Pilipinas. Mhm. Ikatuon uh, na elemento sa good governance Loy mao ang uh, paghatag pod og social justice no sa atong mga sektor na na hisgutan na nato ang sektor sa maguuma nga sila ang naghatag o pagkaon nato pero sila ang pinakakubre ng sektor sa Pilipinas. So murag uh, dunay irony no, dunay contradiction sa sa atong kalibutan sa atong uh, uh, atong sosyedad mm -hmm. na uh, ang atong mga mag gani ang adunahan kay sila Dahil og pagkaon nato, di Pero bali noon. Uh, nabalik na sila mm -hmm. ang pinaka kini si presidente Rodrigo Duterte niyong nila we need to really give social justice no so ang problema sa atong mga mag-uuma ang yuta no so the department of agrarian reform and department of uh, agriculture are very much aggressive uh, towards the line no na ihatag what is due for the farmers no So makita naman nato no ang mga accomplishments sa atong taga dar uh, o sa uh, atong taga DA no. Hmm. Uh, ang atong ayon si Lloyd is actively coordinating with these uh, agencies no. Uh, Ikaapat nga elemento sa good governance bao to ang uh, public accountability kami ng mga taga gobyerno, mga opisyalis sa gobyerno. Kinahanglan kabalo mi accountable mi sa among paghimo no nga um, uh, bantayan namo nga ang among mga kaugalingon nga dili ni mag-abuse no sa among uh, pwesto kay uh, ang public office is a public trust no so mo mm -hmm. ang uh, upat ka elemento sa good governance ah. na kung asa sa ang fraction ni Rodrigo Duterte para Sa pagkakaroon na uh, Sekretary, murag gabugat ang inyong responsibilidad. Kaya nga, no, grabing epekto sa pandemya o daghan ang uh, nagkalisod karon daghan na wala ng trabaho, uh, daghan ang uh, naapektuhan. So, gitutukan na sa gobyerno ang uh, recovery program alang uh, ni ini but uh, murag nagkalisod nagkalisod especially sa pagsipa sa kaso sa COVID-19 kay ang uh, NCR gibalik man sa GCQ, no? kay tungod uh, sa pagsipa sa ihap ni Ineo. Kini nakita na niya sa mga eksperto. Sa kasamtangan, unsa ang inyohang ginapatuman nga proyekto nga mas dali nga mga pakinabangan uh, sa itong mga kaygsuunan. Aron, paspas -pas kita makarecover, uh, Secretary. Yes, Loy. No? Ang um, atong ahensya, nagpatigayon yun, o gitawag na ito nga uh, convergence. No? Ah, uh, na ang usa ka prinsipyo diha sa EO 70 Loy. Kung mm. asa hindi uh, lang usa duwa ka ahensya sa gobyerno ang naglihok para sa paghatag og mga services kundi it's the whole of the government approach no uh -huh. Oga, pwede po namin na masulti the whole of the nation approach asa dili lang gobyerno ang uh, muli o kundi pati na ang mga private sectors including the basic sectors no? na magtambayayong uh, tinabangay uh, para atong soldaron kining uh, dako ginato nga problema karon nga much more na worsen because of the pandemic no uh, especially katong giimpose uh, very restrictive na quarantine community no uh, community quarantines no na kung asa uh, wala maka wala daghan kayo wala ka trabaho mention mo mm -hmm. uh, ay ay uh, dili di, pwede di, di mo gawas no um the, uh, purpose naman loy is to really prevent the spread of the virus no o ga uh, wa mo gyud takabantay ato no kay bag kaayo nga virus nga very Hello, nanang grabe no uh, uh, ang iyang pag transmit no, ang transmission dali paspas kaayo. So, ah uh, dagha mga pabrika ni Sara, daghan kaayo mga mga businesses na ni Sara. So, grabe gyud ang effect in, in, uh, in um, actually ang employment unemployment rate at that time no ni about uh, double digit no. But then we are easily recovering. Uh, pero siyempre, um, nag-sultigan uh, nila doon natin second wave no sa ating virus sa uh, pandemic karon sa uh, atong nasod na ko asa uh, sa sa NCR no daghan yung mga naapektuhan but then ang gobyerno ni ni aggressive nang gyud no uh, impact sa uh, karong March 29 no daghan ko mo abot ng mga um, vaccines no Sinovac o uh, kining um, AstraZeneca no para gyud ma inoculate ko nato ang kadaghanan sa atong uh, mga mga katawhan uh, para makabalik gyud ang atong ginatawag nato nga normal life but uh, normal it is better no than the previous uh, normal life na to mm -hmm. so uh, rest assured lo you no know, ang atong gobyerno uh, as a whole ano gina kimogyot ang tanan no in fact si presidente adlaw adlaw na gani na ano ba um, kita na nato nga, dili na dili na matulog ng atong presidente kaya uh, iya gyud nga ngintan kung unsa ang uh, mga ayo para sa solusyon sa kining uh, crisis karon so hands on kayo ha, ng presidente ug may pasalamat ta ana no sa Dios nga gitagaanta ta sa uh, usa ka presidente sa sa ano sa in the person of uh, president Rodrigo Duterte ah secretary salamat gyud kay sa higayon gihatag nimo ni atong uh, programa thank you so much po sa time Thank you, thank you, Loy. salamat po sa inyong registration. station. Dagan da, salamat po sa tanan nga uh, naminang sa imong programa sa Rong Thank you so much. Mga tinig inyong nga uh, nabati si uh, National Anti-Poverty Commission na uh, Secretary Attorney Noel Filonco. Uh, Kababae na sa sa Cotabato City, no? Uh, former Councilor sa Cotabato City. Mga katinig, alas 6.24 sa na ang uh, atong oras. Tinig ng bayan. Tinig NANG bayan. Ta Tawad-tawad na itong kahisgutan uh, ng pipila ka mga panghitabo. No? Doon na, na po yung shooting incident na yung tabo kagahapon sa may uh, amas. Kung nga uh, diin mga katinig ang uh, biktima, nagmotorsiklo lang. Yagi sa highway unya dito, gi, uh, pabuthan kini. Ah, na mga incident yung uh, nahitabo niya ba? Ah, doon na po yung katong uh, nagbisikleta lang, gipusilpod. O Unya patay itong uh, biktima. Doon na po yung nagmotor, gipusilpod. No? uh, ubay-ubay na mga pangitabo kinsa man ni mga responsable ni ini ang uh, anong wa pa madakpan sa itong mga autoridad uh, kagahapon doon na po yung bagong uh, gilot hang di asa naaso nga lugar alas uh, sa uh, uh, na nga oras, importante nga itong pakusgo ng itong uh, pangdepensa. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Araw na uh, malikay na to si COVID. Uh, by the way, uh, kanya itong uh, no? Uh, usa ko sa mga nagpaturok oga bakuna <laughs> nagpa-vaccine no uh, sa batok sa COVID-19 mas maayo nang uh, uh, una kitang maturukan para atong masaysay kun sa guy uh, batio no sa sa maturukan og kining uh, bakuna uh, batok sa COVID-19 first dose after sa 28 days ang nga dose mga katinig uh, gigamit nga giturok sa ko AstraZeneca nga vaccine. Unsa um, bay bation pastilan? Uh, dunay klase-klase no, uh, managlahi ang uh, gibati sa mga gibakunahan o uh, kini nga bakuna batok sa COVID-19. Uh, lahi-lahi ang mga reaksyon sa lawas. Uh, dunay kadaghanan ubay-ubay siguro sa mga pulo nga kadungan nako. Uh, dunay mga Uh, upat ang normal wala wala gibati ang tinuod mga katinig kung uh, maayo ang ang uh, nurse nga mo-inject sa imuha haa kay bation ha wala murag murag wala lang duha maskin pinakan sa salamigas wala pero mo uh, kagamay mo kay magag uh, dagom no uh, wala wala kay bation then uh, hugot kayo ang uh, monitoring uh, sa Dito sa sa monitoring uh, facility no Tawad-tawad di uh, imonitor ang imuhang health condition, after 10 minutes, ibp ka, uh, every 10 minutes, no? so sa 30 minutes, nga naa ka sa monitoring uh, facility, uh, every 10 minutes, ginakuhaan ka imuhang bp, imuhang uh, temperature, uh, then ginapangutana ka kung unsang epekto sa imuha, nga na kung normal, after 30 minutes to 1 hour, pwede ka na -on. pero kung adunay, uh, uh, dili ang epekto, automatic, uh, ibutang uh, ibutan ka sa usa ka lugar no o uh, tambalan kung unsa may uh, naitabu nahitabo sa imuha ingana na lang siya so uh, after 12 hours didto na didto na na feel na ko ang una uh, no kay uh, asa dapita giturok tong uh, bakuna sakit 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 then uh, nya pagkadugay uh, batio nimo ang fatig para pagka nang gitrangkaso ka Murabag pamati ni mo nga nagsakit ka, no? Wa kay gana mo trabaho, sakit gamay ang kaunuran. Luya, nya gipanugnaw, no? Tugnaw nga dili man tugnaw panahon. O gipanugnaw. Mura bag uh, sabi sa Binisaya pa nga mura ang impomati mura kag nagsakit busa inumali nimo mo murag tambal aron mura kag maayo. Pa uh, panugnaw mura ka nag mura kag nagalutaw gila, kung sa Bisaya mo ni nila sa Bisaya nga gilad-an daw no gilad-an. Uh, unya inig kuha sa imong temperature normal wa man kay hilanat 36.5 pero uh, pamati nimo init init nga bugnaw nga ingana no murag basta wa kay gana mo, lihok kanang murag kang nagtrangkaso ingana ang pamati nga ako ang na, nasinati mga katinig after uh, 12 hours no uh, sa dihang uh, dito na ni epekto ang katong uh, uh gibakuna hangtod nga niabot pag uh, actually kagabi e lang ko nakafeel og arang-arang gikan nitong Biyernes og after 12 hours sa uh, kadlawon sa Sabado o kay alauna sa hapon man ko nagpa-inject og uh, bakuna tungang gabi e, uh, sa sa sabado na o kadlawon na sa sabado dito gipanugnaw then hangtod kagahapon hangtod kagabi e, dito na nagarang-arang ang pamati so ayana ang uh, gihatag Parasitamol uh, paracetamol lang every 4 hours 4 to 6 hours ang uh, paracetamol. Uh, ang gihatag. Panington ka Oh, muhuman ka makainam og uh, paracetamol, modinod pud ang imong uh, pamati, namo arang-arang ang -arang imong pamati. So ingana mga katinig, ang ingon sa mga doktor, mas maayo nga naka-feel kag ing ana kay ngano nag-adapt ang imong uh, anti-bodies, uh, ni active uh, ni active, no? ang imuhang uh, pangkontra sa mga virus sama sa virus sa COVID. Oo. So mao siya. Uh, ang ikaduhang dose after 28 days so abril pa ambot um, tanaw na to kung unsay uh, um, epekto pod no sa ikaduhang uh, dose sa uh, mga katinig. Busa ayaw mo kahadlok nga magpabakuna. Kay ngano kung mao lamang kini ang pamaagi nga atong mabatukan kanang ng uh, virus importanteng atong nga dapat nga buhaton. No, ang uban pang mga nagpabakuna lahi-lahi po ang uban. Ang uban nag-ginag-chill daw sila, gikurug-kurug kay gitugnaw maayo, no? Ah, uh, uh, ang uban wala do madali lang. Uh, igo lang uh, kuan mura lag like, depende maguna usahay no sa imuhang uh, immune system. Oh, uh, uh, ako gi-expect nako na kay Permintiman ko Bilar. So, ang Bilar may usa sa mga makapahinay sa atoang immune system. So, mao na siya ang uh, epekto sa ah But anyway, uh, ang atuwa uh, lang masulti din eh, ayaw mo kahadlok na magpabakuna kay kinira ang uh, pamaagi nga atong mabatukan ang uh, virus o ikaduhan ni ana mga katinig. Um... Uh, kay doon na kita yung mga member po sa pamilya nga dili pwedeng bakunahan, ang mga bata, senior citizen, ang uh, mga buntis, no? to mga 65 up, no? uh, uban uh, pa. So, kitang nga uh, mga naasa eksaktong edad, oga uh, kita itong uh, mga frontliner o kita kanunay ang gisaligan sa pamilya, kinahanglan kita magpabakuna para maprotektahan ng ato ang uh, pamilya. So maghinaot kita nga magpadayo na kini no ang pag-abot uh, sa mga bakuna nga ginahatag uh, kanato. Tinig ng bayan. Tinig ng... Pero pinaka -importante sa tanan, himsog yun ta. Pinaagi po da, sa paghimo o uh, healthy lifestyle, mas maayong apilan na to sa pagtumar sa yaki herbal capsule aron na mas mukusog ang atong pangdepensa. Dako ang natabang sa pagtumar sa yaka herbal capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Tawon so, na ako sulit Maasal niya, yun ang doktor magpabiopsy ko. Ang first, ang gawa sa resulta sa biopsy nga, Papiyari Karsinuma. Wala ko lang na panahon na ah, kung gitry ng inyong produkto, ang Yaki Capsule, e, i na ko ng kinog 3 si times day, sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko o biopsy. Pag sa resulta, natingala ang doktor, Ngano daw nga, hinigatip uh, na ang resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Isa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mga pagbuhi ug mga kahayupan niini matabangan ka aron na mukita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop, Aniya ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, d 3 enzymes, electrolytes, omega3 o probiotics na makatapaspa sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, i lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galon tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo kilo nga feeds. Indi hatag adlaw-adlaw. Musa, kusog pa inyong gihulat. Gamit na o King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Alang sa inyong mga panginahang lanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cut out sticker, embroidery, corporate items o kuman pa. At na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full bleeded sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Makit ang at Duverlings Building Boulevard, poblacion Kinapawan City. Ogwadi Matawagan, sa 0955-126-6340. 0917-630-2874. Og 0923-735-1612. Or email at Oldrawn Uniform Center at gmail.com. Oldron Uniform Center Main Office, Makitan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Kingpo Boulevard, poblacion Davao City. In front of Almendra Street, beside JNT. Express, Old Drawn Uniform Center, Kitapawan, maker of quality sportswear, school, and company uniforms. Old Drawn Uniform Center, Kitapawan, open from Monday to Friday and Sunday. Pagkaon nga kulang sa nutrients. Walang exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi. Siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho Masigar ipailan-ilan. Ipa garlic Plus! Ka garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate. Kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Clash with, with Sadyo Mascorbe. Natural o mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Clash. Palapian impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo pa mas ganado sa potong sigurado. MMV Stream New. Muapag stag asenso. Ang inyong mga manuk o bibir, Baka o kapayo, kanunay pa a O M.M. Fitz bring you aron paspas ang pagtako og maayong sulta M.M. Fitz bring you Maayong magpatubo Kaibigan, Mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan ang Kaligro. Oo, Kaligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong panani tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na, environment friendly pa. O, di ba klaro? Kaligro, Kaligro Foliar Fertilizer siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text e 0939-389-4886. Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Alas 6.37 uh, sa uh, na mga katinig ang oras Padayin kita ni itong programang ng uh, Tinig ng Bayan Samtang sa Pika sa uh, Bahin Atong uh, uh, Siron, kumusta ng update no? Sa itong uh, mga kaigsuunan diha sa may uh, lalawigan sa Maguindana O kahinumduman Itong nilabayang uh, Huay Bes uh, Kapinong kulang 2,000 uh, Ka mga pamilyang uh, na namakwit mga katinig uh, Tungod uh, sa nitabong Uh, clearing operation sa uh, mga sundalo sa, sa 6th Infantry Division Philippine Army batok ngadto sa mga membro sa Bangsamoro Islamic uh, Freedom Fighters o so BIFF no na sa sa itong komunikasyon at itong uh, makahinabi karong buntaga ang spokesperson sa 6ID Philippine Army, si uh, Lieutenant Colonel John Paul uh, Baldomar. Sir, good morning. Si Loy Rosario po sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Yes sir. Loy, magandang umaga at magandang umaga sa lahat ng tagapakinig ng Tinig ng Bayan. Opo, makibalita lamang ho kami. Kumusta na po ang uh, sitwasyon ngayon ng ating mga kababayan? Maari na hubang bumalik yung uh, mga lumikas na mga residente sa anim na mga bayan uh, matapos na apektuhan ito pong uh, isa na gawa ho ninyong uh, clearing operation laban sa mga membro ng BIFF sa may datu Saudi Ampatuan, Maguindanao po na yes sir uh, the situation right now uh, is no already normal aha uh, -huh. uh wala na simula po kahapon wala na tayong recorded na encounter ang last po na recorded na encounter natin ay nung Saturday pa uh, March 20 okay uh, sa ngayon na rin po yung highway na nagbubukas uh, na ng Datu Piang at Datu Saudi ang patuan ay binuksan na natin sa mga passerby commuters. Although, yun lang, uh, pinagamihan pinadamihan natin ng checkpoint para makontrol po yung mga labas-pasok ng mga tao sa area. Mm -hmm. Although, may mga ibang civilian na nagbumalik sa kanilang mga bahay, uh, yung ibang uh, communities pa rin na, na medyo naging sentro ng inkwentro at may ibang communities pa rin na ibang communities pa rin na mayroong pangamba ang mga sibilyan na bumalik ay hindi pa rin ito na babalikan Um so pero sa ngayon uh, we are already on top of the situation and we are still conducting uh thorough clearing operations kasi as of yesterday din po ito na ang improvised explosive devices na narecover natin na pinakalat nitong mga teroristang BYSF at Dawla Islamiyah diyan po sa mga uh, communities na kanilang sinakupan ng simula nung araw ng Wednesday. Mm -hmm. ah, nagkaroon din po ba ng uh, damage assessment kung gaano po kalaki ang uh, damage na idinulot po ng uh, natura pong uh, bakbakan? Hasta ngayon po sir, um, uh, pumasok na ang ating ibang ahensya ng goberno uh -huh. para tingnan yung mga damages. Ang isa pa lang po na the, um, damage na nireport na sa atin na currently po uh, kanila pong uh, kinundakan na investigation ay yung sinasabing lying in clinic na inoccupy ng mga terrorist ng BISF at uh, ito ay nasunog nung sila ay nung ito ay nilisan nila. Hmm. Uh, yan pa lang pong yon ngayon. Other parts po ng mga damages uh, hindi pa po natin ito completely ma-estimate uh, unless po makabalik yung mga civilian at makapag uh, makipagtulungan po sa mga LGOs para po ma-assess ang mga damages na ito. Uh, kasi may mga report po na karating sa amin na mga may mga bahay daw po'ng ninakawan. Na um, Sir Loy, alam naman po natin sa ating hanay ng kasundaluhan. Uh -huh. uh, that is a very grave offense. Mm -hmm. uh, hindi po 'yan acceptable sa hanay ng kasundaluhan. Lahat po ng mga sundalo natin na uh, kahit suspected lang po for looting ay atin pong kinakasuhan under court martial. Uh -huh. uh, hindi po natin 'yan, hindi po natin um yung ganyang action sa hanay po ng uh, kasundaluhan. Uh -huh. Ang ay kaya po na, na mention ko po sa inyo earlier na pinaigting po natin yung checkpoints diyan po sa looban sa highway uh, na, na ng Dato Piang at Datu Saudi ang patuan para rin po sa kapakanan ng ating mga civilian para po maiwasan ng looting kasi po may may ibang mga tao rin na pumapasok sa area at nagpapanggap na sila ang may-ari ng mga bahay. Hmm. At hindi rin po natin maiwasan yung mga bahay po na inoccupy ng mga teroristang BISF na ito at Dawla Islamia ay kanila, kanila na rin pong um, hinakawan nung sila ay nag-occupy diyan sa mga community na yan. Oh, ito ito nga po yung uh, mga report na nakarating po sa amin ano. Ah, uh, wala mang grupong tinukoy kung sino yung uh, responsable pero may mga bahay daw pong uh, ninakawan uh, batay doon sa salaysay naman ng uh, mga nakauwi uh, mga ilang uh, biktima o oh, na, na, na ito nga nasabing uh, bakbakan. But anyway, ang uh, pinakamahalaga nito ay uh, binibigyan ng sapat na seguridad uh, para maprotektahan din yung ari-arian kasi kawawa naman biktima na nga mabibiktima pa di po ba? Opo, opo. Kawawa po talaga yung, ang pinakaula po ang biktima ng sigalot na ito na um, na inunahan ng mga BISF at mga Dawla Islami ay yung ating mga sibilyan. Uh -huh. At akin din pong nais iparating sa ating mga sibilyan na kung meron po kayong sundalo na mahuli na nagnanakaw, uh, inyo pong ipagbigay alam sa amin. Uh, o oh, through you Sir Loy, uh -huh. uh, pagbagay. Alam nila at hindi po kami mag-aatubiling asuhan ng mga ito uh, kung nakikita natin meron, meron uh, na, ang ama ito, kung nakikita natin ginawa talaga nila ang mga pagnanakaw dyan sa silidan. Mm -hmm. Sa so, uh, ngayon nga, Sir Loy sinasabi ko na we will not tolerate such actions kung totoo man. Uh -huh. That, um, sa ngayon, o we did not re uh, receive any report alam naman po natin na yung ating kasundaluhan ngayon ay iba na hindi na po tulad ng mga years ago ang ngayon pong kasundaluhan natin ay disciplined na professional at very strict po tayo sa pagpapatupad ng ating mga regulation lalong-lalo na po dyan pagdating sa dating o uh -huh. um, sa anim na mga bayan na naapektuhan itong uh, naturang uh, uh, clearing operation ah uh, mga mga ilan na po ang uh, ngayon ang hindi pa binabalikan o no? hindi pa nakakauwi yung ilang mga residente? Um, I will base it um, sir Loy na lang dun kahapon sa PAD, The number of evacuees uh -huh. uh, natin um, kahapon po meron po tayong nag-range ng number of um, evacuees natin uh, number of families na nalumikas it around five thousand five thousand or more. Uh, Base po ito sa datos na binigay sa atin ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Maguindanao. Uh -huh. At dati na rin, uh, based na rin po sa datos na binigay din sa atin ng uh, Ministry of Social Services and Development oh. ng BARM. Uh, so ito po lahat ay nag-range ng 5,000 uh, families or humigay kumulang 20,000 residents. Mm -hmm. uh, kahapon po namigay tayo ng um, relief, uh, relief Assistance. Uh, composed of um, sleeping kits, hygiene kits and food packs. Um dyan po sa area. So sa nakikita po natin, marami pa rin po mga um, kababayan natin na nanatili sa um, mga sa mga um, evacuation center. Uh -huh. So sa ngayon po, um kahapon nakita rin namin na sinabi ng iba na after daw po makakuha sila ng mga relief goods ay may plano na silang bisitahan ang kanilang mga bahay which we also uh, encourage them kung ang area ay nasa outskirts lang naman ng kaguluhan. And today we are going to confirm again that um, data kung ang ibaba ng mga evacuees natin ay bumalik na. Mm. So this morning um, together with NSSD Barm at mga uh, municipal social welfare officers, patsakaron po ulit tayo ng another set of uh, relief distribution. Uh -huh. Para na rin po ma-monitor natin yung number of families na nandiyan pa sa evacuation center. Oh, kasi unang uh, nai report din na noong araw mismo ng Thursday, uh, Friday nung Friday, umabot daw sa 12,000 no ng mga pamilyang apektado. Uh, yes, ang apektado. Uh, oh. Uh, noong Friday po, um, uh, 12,000 pa lang ito. Aha. Uh -huh. Pero nung makita po ng mga, kasi ang um, totoo niyan, Sir Loy, yung iba po natin mga residente ay hindi naman po sa evacuation center. Aha. Uh -huh. Ang so mga kamag-anak. Ay na kamag anak doon po nag stay. Mm -hmm. Kaya makita nila meron tayong paunang tulong na binibigay kasama ng ating mga ating probinsya at uh, ang BARM, um, ang mga ito ay pumunta sa evacuation center at nagpa-register para mm -hmm. na rin makareceive sila ng tulong. Oo. mabuti naman at uh, ganun po naging aktibo na yung kanilang partisipasyon kasi dati rati nung ako'y nagko-cover uh, nung maganap yung All Out War eh uh, wala halos pumunta ayaw magpalista natatakot ano? pero at least ngayon sila na mismo pumupunta Yes um, totoo yan sir nakikita na rin nila yung functioning ang ating local government units Uh, para sa pagdala ng mga ganitong tulong. Aha. Sir, maraming salamat po. Baka may mensahe po kayo sa ating po mga kababayan, especially sa mga apektadong lugar nitong nga uh, naganap po na clearing operation. Yes, Sir Loy, meron. Um, if you will allow me also. Okay. Uh, first po, ay gusto kong uh, ipanawagan sa ating mga kababayan, kapwa Pilipino po, na sumali dyan sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighter at Dawla Islamia. Uh, na nagbukas po ang inyong kasundaluhan at pamahalaan para kayo ay tanggapin balik sa isang mapayapa na pamumuhay kasama ang inyong mga pamilya at anak. Uh, para na lang sa kapakanan ng inyong mga anak at pamilya at mga sibilya na nadadamay dyan sa kaguluhan, uh, pagbigyan natin mga ito yung ating anak, uh, mga pamilya at mga sibilyan na mamuhay ng tahini. Huwag nating, huwag niyo idamay ang mga ito sa anumang karasa na binabalak ninyo. At uh, para na lang sa ating mga at mga residente dito sa probinsya ng Maguindanao, your Joint Task Force, we would like to assure you that your Joint Task Force Central and 6 Infantry Division um, is always dedicated to protect you and your communities. Uh, hindi po kami titigil sa pag- um, tungpo at pag-address at pagharap sa kahit anong teroristang grupo na magtitreten ng ating um, matahinik na pamumuhay dito sa sa uh, probinsya ng Maguindanao. Maraming salamat po sir at uh, sa muli magandang umaga po. Uh, good morning, Sir Loy, at uh, mabuhay kayong lahat. Mabuhay din po kayo. Mga katinig ninyong uh, nabati, si uh, Lieutenant Colonel uh, John Paul uh, Baldumar, spokesperson sa 6ID Philippine Army. Kalabot uh, sa sitwasyon na uh, diha sa lalawigan sa Maguindanao. So at least, no, uh, doon uh, mga development karon, abli na ang uh, National uh, Highway o kining uh, Municipal Road no, ang uh, nagasumpay sa Dato Saudi ang patuan o uh, dato pi ang maginda pagawas o padulong diya sa may uh, midsayap Midsayap, Cotabato. Uh, mga nang dalan nga nagasumpay diya sa maginda makatining mga padulong ato sa 1st District sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Normal, uh, pag ingani nga sitwasyon, magdugang yun o uh, og, puwersa sa paghimog ng mga checkpoint para masiguro ang uh, safety no sa mga muagi sa naasoy nga uh, dalan Oga, uh, adunay mga mga istorya nga sumala pa. Ah, kanang ato ang mga mga bakwit uh, dili dahil mo uli sa ilang balay kay tungod uh, sa hinabang daw gikan sa gobyerno. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Kini mga nagasulti ni ini sulay daw ninyo nga kamoy maapektuhan unsa ba inyong uh, batio no? Ay, Lisod, tinuod lang uh, ako uh, kadaghan, di lang siguro ka-20, ka-100 na cover o uh, mga inganing nga insidente. Luoy yung sitwasyon sa mga bakwit, no? Kaya uh, gawa sa ang gobyerno, apektado po sa paghatag o uh, hinabang ato kanila, mas grabing kalisod ng ilang gibati. mo nang gusto dahil nila, makauli dahil sa ilang nga mga panimalay kay aron Maasikaso, ilang panginabuhian. Laliman ka, matulog ka sa sako lang ang inyohang uh, tabon, no? Unya umban, direkta pa sa yuta ang ilahang uh, paghigda. Ah, grabing nga uh, panuhot niya na ang batiyon. So mao na sa lisud gyud ang sitwasyon. Sa kasamtangan gipanikamutan man pod nga makauli na sila sa ilahang uh, mga uh, panimalay. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:50 na mga katinig ang atong oras. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga New Pontevedra, Antipasco Tabato. Ang iyang pagpatumar sa Kiliaki Vitamins sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Oil ang mga pinaakan sa lamo. Four months si eh, ako na siyang ipainom o Yaki, yaki Vitamin. Siya nga haplas po na niya yaki, yaki po niya oil. Nakaroon niya basta ng taon kasi sa buskot na yung taon. Iyan ang Kidi Vitamins o Yaki Oil. Epektibo yun na sila mga higala. Busa, sulat kulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet Frequently Ask Questions Asa mapalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sa yun rapang rapangitao ang Panamogs Antibiotic Caplet, tungod available kini sa tanang mga agribet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Tablet Panamox Antibiotic Tablet Proven and effective Sa inyong mga manok Kasi Hindi yan Naka-aper sa gadaan Paroy Lanaw Kung sa may muhang Na experience Sa paggamit ni mo sa Panamox eh? Ako na experience Sa paggamit ako sa Panamox Katong manok na akong Gisipon ba din Wala Ming kaon Pag, na tumaraw ka ng buntag Mati paghahapon Ming kaon din siya Hindi pa tumaraw ko siya Kana wala kay kaon Tulog ka adlaw Raga ito siya din Naulian ko siya Gutog yung naong to Murot na Murot ang naong ako Sayang kayo talaga Naghantam pag yung sir. Panamox Panamox Okay na kayo. Ang panamogs, gilid. Paranas ako sa mga beginners. Paaigit siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamogs Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang AgriVet Store sa inyong lugar. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. sa 105.7. Joy FM. Alas 6.52 na mga katinig ang atong oras. Paday kita ni itong programang Tinig ng Bayan. Atong, uh, ato nga makahinabi karong buntaga ang ang uh, City Chief of Police, si Lieutenant Colonel Ramil Hujilia. Kalabot sa inetabong shooting incident kagahapon. Diya sa may uh, barangay Amas, kung diin ang uh, biktima, uh, na ilhang uh, si uh, Benta Pandi ang uh, taga Barangay Ilumabes. Uh, good morning uh, Sir Hujilia, si Loy Rosario po sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes po, Magandang umaga at sa, sa lahat po na nakikilig sa inyong programa. Opo, ano pong update dito po sa ginawang investigasyon sa naganap na pamamaril kahapon sa may bahagi po ng uh, Barangay Amas? Yes po, no? kasi nga uh, itong uh, victim naman na ito ay taga uh, Barangay Lumadis at uh, pumunta lang po sila doon sa hospital sa Amas at uh, yun nga, alit, pinandaan sila at uh, binaril itong uh, uh, victim na ito. Oho. Uh, Magtaangkas po ba itong uh, uh, kasi sa report na nakarating sa amin, yung biktima mayroon siyang kasama na sakay din ng motorsiklo. Magkaangkas po ba sila? Actually, uh, opo. Yung anak niya, ang kasama niya po dito. Actually, uh, lang naman sa adaptis lang siya naman sa kanyang pa, yung kanyang anak. Pero siya, tila, uh, siya at yung ama, sinamahan sa tiyan. Pero but uh, stable na po sila. Uh -huh. uh, yung condition nila nasa napapagaling sa amas. Ano po yung pangalan It's po ng kanyang uh, anak, sir? Si Mark, Mark Pandya. Mark, uh, okay. Opo, uh, ano po, um, kasi uh, yung suspect na bumaril po sa sa biktima, mga biktima, ano po, na, na, binuntutan sila galing dito sa kidapawan papunta sa ano? sa, Papuntang sa Amas sa ospital. Papunta kasi alleged na may kinuha lang sila na dugo uh, dito kasi may pasyente sila sa Amas kaya yun po at uh, po sila. Oo. Um, ano ho yung nakita ho ninyo ano, ang gulo sa motibo po ng uh, pa pamaril? Still, uh, natin ano, kasi nga tinawagan natin si Uh, barangay Kapis Ilumabis sa uh, kag kagabi. Oo. Uh -huh. uh, hindi kasi makontak kasi walang signal talaga doon sa Barangay Ilumabis. Oo, oh, mahina mahina talaga tingnan natin, signal diyan. Uh, at natin ano yung mga possible kwandon. Uh, so uh -huh. ngayon magpapaload up po kami kasi nga uh, puntahan na talaga na namin yung uh, barangay at uh, yung uh, kung sagad sa, sa talaga ka, sa katira. Hmm. Uh, para magpapatuloy pa tayo sa pag-imbestiga kasi kapo nung nakausap ng investigador natin yung uh, yung anak ay nakakausap naman si nga lang na naman ito uh, may mga information siya pero hindi pa masyadong uh, makwa natin makonsider natin yung kanyang uh, mga revelation sino ba nagmaneho po ng motor yung anak o yung ama po yung uh, anak ano mm -hmm. uh, yung maneho so uh, tinitingnan natin. Oo. So ibig sabihin positive. po sa salikod, likod, sa likod yung entry point ng uh, tama ng ama. Uh, actually nga uh, sabi nga doon ay pinawatingan pa daw sila. Oo. Uh -huh. At uh, yung minto ay uh, yun nga ay uh, na po sila. Kasi may mga naula pong insidente na pamamaril sa lugar na yan sa may amas kung uh, saan ay eh, basta na lamang uh, pinag uh, pinapaputukan yung uh, mga naging uh, biktima sa mga naunang uh, mga insidente. So ibo it, itong kasong ito ay talagang uh, binuntutan pala sila. So ibig sabihin uh, may uh, talagang target o talagang uh, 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 sinundan itong uh, galaw ng mga biktima. Ay, ng mga ito, uh, sila sila talaga sila talagang uh... Pan ano, Pinarget po dito. Aha, okay. Sir, maraming salamat po sa panahon binigay po ninyo sa ating pong uh, programa. Uh, mag-update yes, lamang po. po. kami uh, para po sa karagdagang uh, uh, mga impormasyon kaugnay po ng naturang pamaril. Yes po, ka kape po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Mga katinig nga nabati si uh, City Chief of Police uh, Lieutenant Colonel Ramil Huhilya. Uh, kalabot uh, sa panibagong uh, pagpanluthang uh, diha sa may uh, amas kung uh, diin makatinig magamahan ang uh, mag uh nga gi uh, luthang kagahapon uh, swerte no nga sa tiilang ning uh, o sa may o sa legs lang no ang uh, ego uh, sa yahang anak pero sa tiyan tong ego sa amahan nga do na pay mga pasyente na do nga ganoon ang pasyente no Uh, sa naasoy nga mga uh, biktima. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ala uh, sa 57 na ng atong oras. by the way, karong uh, adlaw sa Sangguniang uh, panlunsod dinis Dakbayan na siguro ay marag special session siguro ng Ipaigayo, no? Kaya uh, tungod uh, mga katinig, uh, pagkahimuon kining uh, session o special session Uh, kay dunay gihangyo na pod <laughs> nga aprubahan sa sangguniya nga panglunsod ang lain na pong uh, supplemental budget o oh, supplemental budget number 2 nga nagkantidad uh, ala nagkantidad og uh, 94 uh, million na uh, 255,410 uh, pesos and uh, 16 tabo ikaduhang uh, supplemental budget. Ah, pa ba para karung tuiga. oh nga gipangayo pero unsa to mga na uh, supplemental budget nga gipangayo sa mayor's office? Unsa to na liquidate na ba to? Ha? Ah, Duna na bay uh, liquidation report ato ang uh, Office of the City Mayor. Degana, ubay-ubay na no ang gipangayo uh, supplemental budget. Uh, batok sa COVID-19 ang uh, city government nga doon naman po'y uh, gipasang uh, resolusyon ng sanggunian panlunsod nga gipirmahan pon sa mayor nga maghatag siya o gayahang uh, report kung asa gigasto, gidala ang uh, pangayong supplemental budget. Uh, Doon na na ba inahitabo? <laughs> Ay na lang. Intawon. Uh, kana, ordinan sa na, di ba? Nga kinahang lang uh, tumanon, usab, para makabalo ang katawhan, kung tama ba ang paggasto? Uh, ah? maging uh, transparent po Ah, para mabalaan asa gigasto tung tama bang gigastuhan kay dunay mga pagduda o susama so halimbawa kanang ang, uh, tuang proyekto diya, kanang uh, sa Center Island no nga proyekto asa ka kapin milyon ang uh, gipalit nga yuta para itambak lang oo para i katong uh, ugag, pang mga question dito katong katong kantidad da sa mga tanom milyon po ang kantidad nga gipalit o niya? kung imong tanawon asa ah, bagay nga na bigi ang uh, kantidad nga pwedeng ikatambak so dagang kay question ato no, no so kining uh, gi pangayo nga uh, kapin sa 94 million mga katinig amo na siyang uh, pagahisgutan karon no ah uh, okay <laughs> ang uh, purpose daw ay ngani ha ah? pang uh, dugang uh, pangpalit og uh, vaccine. Mm -hmm. Sige, anyway, uh, maki-update ta mga katinig no, sa sanggun niyang panlunsod. Uh, kung unsay uh, mahitabo ni eh, pero ang atuwa ni transparent eh, transparency lang dapat. Uh, kung uh, unsa ka-transparent ng atuwa ang uh, uh, gobyerno, uh, dapat ingana na nga na po ang uh, ato ang nga gobyerno no ang national government transparent uh, kaayo si presidente Duterte kada semana si naghatag gyud og update ta uh, kung asa na gipang dala katong uh, gipangayo nga uh, pondo sa bayanihan to, to heal as uh, one act no. Ah uh, uh gina gina yun ni presidente pero dapat ang ato ang uh, mga LGU ing ana pod ka transparent kung asa nila gipang dala katong uh, kwartang gipangayo uh, sa pagbatok sa COVID aron makasiguro nga walay mahitabong kupit uh, uh, na anang uh, COVID mga katinig. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa Joy FM. Hi, good morning sa tungga mga ating paminaw. Salamat kayo no sa mga naga online uh, naga sa tuang uh, programa. Uh, thank you, thank you uh, so much no. Uh, Amanto Kabong. Yeah. Mm, uh, good morning kay ang uh, Angelita Baliliaon na uh, Payot yan. Uh, Taganyo Bataan. May buntag daw sa inyo ha. Kay uh, Nel uh, Serdal, good morning uh, Sir Loy, uh, stay safe and uh, have a good health always. Kay Merna presbitiro good morning po, thank you so much. Sa mga taga-paminaw sa may uh, Barangay Kamasi, President uh, Rojas, especially sa iyahang habi uh, si Jack Jack Kidos, kay RJ Kring Kring uh, Windel, og, uh, sa Saladan o uh, Solomon Family, gikan kay uh, Sophia Saladan Solomon, ayan kay Annabel Hook uh, Annabel ko good morning og kay uh, Geralda Ingatan yan yeah, thank you so much po sa inyong kanunay nga pag a uh, uh, tan-aw ni atong nga programa via online no sa atong nga Facebook ka uh, live mm -mm. <laughs> ah, okay. Wala kita igong oras mga katinig. Musunod na nga lasyate balita. Dagang salamat sa inyong kanunay ng pagpaminaw ni atong programang Tinig ng Bayan. Akong partner na si Kabong Ponyo, Tinig 4, Loy Rosario. Good morning. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.